Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng mag-gusto po sa atin, online or personal. And if you want to advertise, start or improve your business and you need consultant, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking every page, Dr. Gigi Sunga. And one announcement pala, Feb 1, may seminar si Ma'am Joyce, how to start your laundry business. Please punta na po kayo. Feb 1 po yan, message nyo ako, connect po kayo kay Ma'am Joyce. Or I'm sure kilala nyo si Ma'am Joyce, okay? So pag maraming nagpunta from my channel, dadaanan ko po kayo dyan. Kasi it's Saturday, may coaching din ako. Pupunta tayo sa Miriam College kasi may invitation tayo sa Dean ng Graduate School. Hindi ko alam kung anong gagawin nila. I'll go there, Miriam. See you, Miriam, sa Saturday. Diyan po ako graduate ng aking Doctor of Philosophy, yan, aking PhD. And ngayong hapon, kasama natin si Ma'am Giselle. Ay, Ma'am Giselle! O, di ba parang ako naka-shades? Mainit kasi. Si Ma'am Giselle, dati kong nakasama yan. I-invite ako dati sa school. Ang school nga ba mo? That is one of the best schools in Angeles City, Holy Family Academy. Yun. So, ilang beses ako nag-talk doon no? Dalawa yan. Nakadalawa at akong rockstar doon. Salamat kayo, Mama. Salamat. So, ngayon, ang good news ngayon, paano na kami nag-resign. So, nag-focus ka na, Ma'am, sa Yes, freelancer, tama ba? Nagkaroon tayo ng opportunity para makilala ang freelancing. Okay. And, well, masabi ko sa ganitong klase ng profession, hindi man siya trabaho. Sa lifestyle na rin na maganda at na-enjoy natin pareho. Tama ba? Yeah. And marami tayong opportunities para dyan. Kasi, hawak natin yung oras natin. Totoo yun. So, na-enjoy mo na yung family mo. Nakakapagkakit. Oo, nakakapagkakit. So, and with that, dahil si Mama ay, naman siya ngayon, freelancer. So, meron kaming project ngayon. Kasama namin si Ma'am Sab at si Ma'am Joy. So, yung team ni Doc, lumalaki na. Ano na kami? Dati ako lang eh. So, ngayon, ano na kami? Bali, 5 na kami sa group. Okay? 5 na kami. Si Ma'am will be focusing on, sa aming e-com express. Okay? So, meron kasi, last year pa natin simulan to, GM e-com express business blockchain. At ngayon, lumalawig na siya. So, marami na kasi tayong client. So, sa lahat ng mga kliyente namin na hindi namin na-serve before, kasi nga, medyo madami doon, Ma'am, so hindi kinayo ng aking assistant. So, ngayon sa tulong ni Ma'am, kaya na namin tanggapin lahat ng mga client. So, pwede tayo kumuha ng, explain muna natin, Ma'am, ano yung services na pwede natin ibigay sa kanila? Well, ang mga businesses ngayon, syempre, marami ring time na kinukuha yung mga social media management and web management. Parang Ma'am, putulin ka na. Parang sabi ni Ma'am Sab, Doc, pag nag-post ka, diba, minsan mag-apon, di mo alam kung i-caption mo. Oo, So, natawa ko sa kanya eh. Sabi. Yun ang target natin. We are aiming to help the businesses to have their free time then. So, tayo yung gagawa ng main bulk ng pagpapalaki ng yung e-com express na. Yan, tayo na yon. Okay. Kami na yon, mga delivers. Okay. So, we are referring to different companies, Ma'am, like... yes, we are targeting the schools, retail businesses, cargo businesses, some startup businesses. We are also aiming to teach more freelancers this kind of opportunities, and we are also aiming to help more mompreneurs, mga mommies, para magkaroon din sila ng sarili nilang income. Okay. Yeah. So, ganito, magkakaroon kami ng e-course. Isa-isayin natin, Mama. Na-excite kasi ako. Ngayon lang meron na ako naisip eh. Magugulat ka, hindi mo alam to. Okay, so ganito. Bali, 3 ang services na i-offer natin. Okay? One sa mga companies muna. Companies muna tayo. So, we will help them in social media management, like... Yes. Under social media management, we're giving account optimization. And we'll be helping them in their social media posting. Okay. Siyempre, tutulungan din natin sila na magkaroon ng mga influencers. We will do outreach sa mga other businesses na pwede nilang hawakan. And then we also do FB ads, creation and management. Siyempre, mag-apply tayo ng copywriting skills and techniques yan. Okay? We do graphic design and video editing. Alright. Siyempre,
syempre, bawat business, kung meron social media, meron din website yan. Kailangan, kasi lahat ng tao nasa internet na. Pero, Yeah, 55% of people are into internet. Lalo tayo, 4 hours a day ata tayo eh. 12. O 12 ba? Oo, okay. Sige nga. Ayun, so, ibigay natin web page creation, SEO, mga blog posts, marami pang iba para lumaki at mayos din yung business nila gamit ang internet. Yes. Oh, wag na tayong lalayo sa internet. Lahat ng may mga negosyo, ayuan na natin traditional. Kaya one time nanood ako ng ni Gary Vaynerchuk. Nagagalit siya, sabi niya, sino may negosyo? Maraming nagtaas, sino may Facebook? Maraming may negosyo, walang Facebook. Sabi, what are you doing? Sabi, go home. Make your Nasa Facebook ang mga tao. Kaya nga eh. So, nasa social media. And ang problem kasi, pakita lang natin sa mga business owner, ang problem kasi, minsan gusto nila mag-post, ayun na, hirap mag-caption, they don't know how to do the website, and more on technical kasi yan. So, ang suggestion ko, let the experts handle it. Okay? Let GMX Ecom Express manage it. Okay? So, dito tayo mapasok na. Okay? So, ang gawin mo na lang, mag-business planning ka na lang, monitor mo na yung business mo, leave your social media to us. Planuhin na rin nila yung next vacation nila. Oo, yeah. Planuhin mo na yung next vacation kaysa sa pinaplano mo ano yung kakaption mo dyan, anong oras na, di ka pa nakapag-post. Diba? So, yun yung una. Target natin sa mga businesses. Okay? We want to help you manage your social media, your advertisement, and everything. Pwede videos, pictures, lahat na. Basta pertains to social media. Okay? So, that's one. Alright? Second naman, ma'am, second po na binibigay na service ng GM Ecom Express sa mga freelancers, gusto maging freelancers. Dalawa yung pwede namin i-offer sa inyo. One, we'll be doing the e-course. Isushoot namin ma'am ng February. So, para doon sa mga, gulo si mama, para doon sa mga gusto rin maging, kasi ito, it's, sabi nga ni ma'am pwede mo siya maging lifestyle, pwede mo maging source of income. Kahit employed ka, pwede mo siya maging. Pwede. Nag-umpisa ako ganun daw. How did you start ma'am? Ilang oras ang binibigay? 8 hours ako sa office. Pagdating ko ng bahay, mga 4 hours. Okay. Ang tulog ko, mga 3 oras. Pwede na yun. Oo, pwede na. Pero ngayon, wala ka ng 8 hours sa office. Wala na. Resign ka na. Wala na. 12 hours na. 12 hours na. Dito na siya, di Pero ba? may break in between, may tulog in between, may kape. Yeah. Yun yung sinasabi ni, ma'am, ni Grant Cardone, the rule of 47. Yung rule of 47, sa lahat ng mga empleyado, 40 hours you work for other people. 7 hours you work for your own success. Pero tayo doon nagsimula, ma'am, di ba? Doon nga tayo nagkakilala. Doon kami nagkakilala Panay racket namin. Panay rockstar ko naman, So, at nag-work kami pareho, 40 hours, then after that, we're working sa sarili namin success. Okay? Kaya sabi ko ma'am sa kanila, for 3 years, doon ko na-build up everything. 3 hard years. Hindi ganun kadali, di ba? Hindi ganun kadali. Okay? Pero, attainable. Attainable. It's possible. It's hard, but it's possible. Okay? Nangyari siya ngayon Pinagkakaroon kami ni ma'am ng may free time kami ni ma'am kaya nga kami nagtagpo Pinagtagpo kami ng Tadana. Okay? So, sa lahat ng mga you want to start, huwag ka muna mag-resign. Huwag mainit ang ulo, okay? Ako, after 3 years, doon ako nag-resign. Ikaw ma'am, after 2 years. 2 years. So, diba? Pero ko muna, syempre. Nag-take din ako ng mga e-courses. Okay, yan. Okay. So, kaya nag-simulate mo na si ma'am Tinanong mo na, ano ba, happened ko? Something like that. Siyempre, kailangan din natin protektahan yung finances natin. Kaya ba ng budget? Something like that. Pamilya tayo. May pamilya tayo. Plus, isa pa kasi yung naitutulong ng working is your social group. Kasi yan. So, ngayon may social group naman kami ni ma'am. Ang dami nga, no? Okay. Alright, so, yun nga. So, we wait for our e-course. So, para makapagsimula ka na as an employed na magkaroon ng side business, okay? And dun naman sa mga hindi na makapaghintay ng e-course natin, ma'am, hindi mo to alam. Kakaisip ko lang ngayong inon ko yung camera ko. Yan ang gusto ko daw. Okay. We are doing online or personal coaching, okay? So, para yung ginagawa ni Doc G,
I do online coaching. Kagabi may kinoach ako ma'am from US pa siya eh. Si Ma'am Fermin. Hi Ma'am Fermin. At may, si Ma'am ano pa eh, nag-request pa ng part 2 ng coaching namin eh. So, sige ma'am, see you. Then mamaya meron ulit tayo. Mostly ma'am, ang ginagawa ko talaga ngayon is online coaching. Para kahit malayo. So, yung ginagawa ni Doc, 1 hour yan. So, siguro mag-usap tayo kung if you're interested na, Doc, hindi mo na mahintay yung ano mo, yung e-course mo. Gusto ko na simulan yan. Para sa mga freelancer, gusto maging freelancer. We're doing coaching on social media and management. Okay? So, si ma'am naman magpo-coach. Okay? So, message mo ako. I will go like okay? Magpo-coach. Ikaw ma'am, si coach is nagpaalam ka ba kanina? Hindi mo makilala si Ma'am Giselle. I am Giselle, you can call me G. Okay, Ma'am G. Gigi din, no? G. Pala tayong G. G, oo nga, no? Okay. Sabi nila merong may common sa mga G. Sa maganda. May nagsishades. Anyway, so, yan, okay, so sa lahat ng, kung hindi nyo na maintay ang e-course namin, pwede namin kayo i-course, okay? So, yan ang tatlong services na ina-offer natin. Ma'am Giselle, okay? So, alright, so, yan, mga delivers, sa lahat naman may kumpanya, message lang kayo sa amin. We'll be taking care of all your social media platforms, okay? And sa mga freelancer, we can teach you through coaching and e-course, okay? Ma'am, invite mo na sila na ano na tayo. Okay, basta keep in touch with Doc Gigi. Panoorin nyo lagi yung mga vlogs niya. Ayan, yung channel niya. Just keep in touch with her. And marami pa siya pwedeng maitulong sa atin. Okay? Yeah, okay. So, message lang kayo. Sa GM Ecom Express. Thank you, ma'am. Alright, Thank you very much. Okay, start na tayo. Soon, we'll be having our office dito sa Pampanga. Lapit na, malapit. Just give us 3 months. In 3 months, ma'am, mabilis na si Doc. Matagal pa yung 3 months. Naka-fast forward na yan. Oh, fast forward. Magkakaroon na tayo dito ng studio, man. Okay? Alright, so, thank you, ma'am, uli, ha. Okay, so please share this video sa lahat ng bigyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at muna dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And ma'am, let's go, 1, 2, 3. Let's go.